under chassis noise when running. Yan, parang may ginigiling siya. Takbuhin natin ng mabilis konti. Okay, check natin pagdating sa shop kung ano ang problema nito. Taas natin sa lifter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This video all mga kamatik, kumusta po kayo? Welcome to my channel. Once again, this is Samir, your Matic Master. Sa video ito ay isa na namang trouble lang aking gustong ibahagi sa inyo. Ito ay may kaugnayan sa isang Santa Fe na mayroong under chassis noise ayon sa complaint ng customer. So tara, samahan nyo ako at alamin natin kung ano ang problema ng sasakyan ito. Pero bago natin na umpisa ng video nito ay kung kayo ay hindi pa nakasubscribe at bago kayo sa aking channel ay inanyahan ko kayo na mag-subscribe, pakipindot yung red button na subscribe button at pakikalimbang yung bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ating gagawin. Okay, so umpisahan natin ang trabahong ito. Let's go! Start! Okay, cambio! RPM! So ayaw na umikot. Isang gulong lang unahan. Ge! So ito yung umiingay. Yung transfer case. Kurang gulong, hindi na, wala na. Okay. Okay. Up. Buong-buo yung mga spline. So lumabas yung oil seal nya. Yan, kaya tumagas. Tapos umiikot siya rito. Hindi umiikot yan. Sige, ikutin mo. Yan. So hindi sumasama to. So biyakin natin ano. Kung mapansin nyo mga kamatik, pag inikot natin dito, dapat sasama ito ano. Ayan. Ayan.
umiikot siya dito, iniikot natin, pero hindi sumasabay ito. Dapat sasabay siya kasi nakakonect dapat sa loob yan. So yun yung ating problema, no, kung bakit may tumutunog kapag tumakbo siya ng mabilis, dumadaplis yung gear. So alamin natin kung ano yung nangyari sa looban ng transfer case na ito, kung ano nangyari sa mga gear, ano. Bali ang pinagumpisahan nito, ang cause ng kanyang kasira ay lumabas itong oil seal na ito. Kaya kung napansin nyo, nakalabas na, no. So tumagas yung langis, naubos, unti-unti siyang unti-unting nawala ng langis ito, hindi masyadong namalaya ng may-ari. Ayan, nakalabas na siya. Ayan. So, lumabas yung oil seal, naubusan ng langis. Kaya, yan, nag-freewheeling na to. So, pagka inikot mo yan, dapat gagalaw din ito. Ayan. Mimingay siya sa loob. So, buksan natin, ano? Ating problema. Cooler. Ito yung flange. Yan.
Tigas siya, may sinasayaran. Sumasabit sa loob. Tanggal. Taga natin dito. Tingnan natin kung mabubunot. Bumara na itong ano niya, ayaw nang lumabas yung gear. Napansin nyo ba? Yan o. Maraming giniling. No? Ayan. Bumara na. Kaya hindi mabunot yung ano. Kaya hindi mabunot dito dahil nakabara yung gear niya. Ito hindi rin matanggal kasi may nakaharang bearing. So ganun talaga ang pagtanggal. Ano yung talaga natin. Napansin nyo ito. Ito yung gear na yan. Oh. Pumatong yan dito. Pumatong dito sa granahe na ito. Kaya pinudpud siya. Ayan. Naubos yung gear niya. Dapat ganito yung pinakang gear niya. Helical gear na yan. Kaya nangyari sa kanya. Ayan. Hindi na natin mabunot itong output. Kasi, ayan o. Nakalbo eh. Oh. Ayan. So yun ang dahilan kung bakit ayaw umikot, hindi sumama sa ikot ng transmission. Pati ito hindi na mabunot kasi may bearing siya doon sa kabila eh. Nakabara siya dito. So ayan. Nag-overlap itong gear na ito, itong gear nito at saka itong gear na ito. So yung pag-overlap niya, kinain niya ngayon to. Itong output drive na to, yung gear. Doon siya pumatong sa ano na yan oh. Ayan. Itong helical gear na to, saka ito, mag-asawa. So ayan. Giniling niya, nagkainan silang dalawa. Ganito ang nangyayari kapag mahilig kasi sila na yung mga driver na mahilig mag arangkada pa lang ay parang ano na, pangarera. Sa mga ganitong klase ng may transfer case, hindi pwede yung pagdadrive natin na katulad ng sa two-wheel drive lang o kaya sa mga sports car na manual na biglang accelerate, yung sudden acceleration. Hindi pwede kasi ito may mga granahe na nag-overlap talaga. Kaya hindi pwede yung ganong klase ng driving style yung biglang arangkada, talaga mag-overlap yan. Ayan. Kaya ganito yung inabot niya. 10,000 ang tinakbo pero tinan mo naman wasak. Nawala yung ngipin niya Yun. So
So gagawin natin dito ay papalitan natin ng buo. Nagkakalaga ito ng 11,000 real before discount sa brand new. Pero kung may makukuha yung may-ari ng second hand, mga 2,500 siguro, 2,500 reals. So yun lang yung ating kabuuan ng video, ano. Gusto ko lang maipakita sa inyo yung kung ano yung nangyari sa loob ng transfer case ng Santa Fe kapag sudden acceleration. Gusto kong malaman ninyo na sa bawat klase ng sasakyan ay meron tayong mga kanya-kanyang driving style, ano. Sports car, pang sports car yung pang drive natin, pero pagdating sa mga ganito na mga 4-wheel drive, 4-wheel drive kasi medyo low speed siya, no? Hindi natin siya mapaghanapan ng mabilis na arangkada kasi nga 4-wheel drive siya. Hindi katulad ng 2-wheel drive ito na rear-wheel drive o kaya front-wheel drive na talagang may ano siya, may sipa. Ito pag sumipa, may apektadong pyesa. Yung isa sa mga apektadong pyesa niya kapag mahilig tayong mag sudden acceleration. Okay. So yun lang, mga kamatik. Sana ay meron kayong natutunan sa ating maiksing video na ito, no? Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Shout out sa lahat ng ating mga subscribers, silent viewers at sa solid supporters at sa ating mga kaibigan na vloggers, ano. Till next time, keep safe. God bless everyone. Salam.